ito yung connector mga boss, basa. Makikita nyo, may oil siya. Ito yung kanyang connector, basa. Ano, basa ng oil. Ano nangyari yung mga boss? Yan, basa yung connector ng camshaft mismo. So kung makikita natin mga paps, kompleto naman lahat ng lights sa dashboard natin. Pero ang problema, pag kinakarank mo, yan, yung aakma siyang aandar siya sana, pero ayaw. Yan, start. So okay na siya mga boss, one click, okay ang andar. Solve ang problema. Okay. So meron tayong pasyente boss. Good morning sa lahat. Ayan, Mazda BT50 Ford Mazda. Ang complaint ng customer is cranking but no start. So titesting natin kung totoo nga ba. So ayan, kung nakikita nyo, nagka-crank nga pero hindi tumutuloy. Ayan. So titignan natin yung mga possible cause nya. Salang natin yung computer. So let's go. So ito yung lumabas sa ating computer. Wow, yan. Camshaft position sensor bank 1, camshaft position sensor A, range performance. Ayan. So camshaft yung tinuturo nya. So tapos mga glow plugs. Ayan. So titignan natin. Alright. Yan yung DTC nya mga boss. Ayan. So ang kanyang makina is 5 cylinder 3.2 liter engine. Ayan, ang ating diesel engine ito. So titignan natin yung camshaft kung tinuturo niya kung anong problema. So kung makikita natin mga paps, kompleto naman lahat ng lights sa dashboard natin. Pero ang problema, pag kinakarank mo, yan, yung aakma siyang aandar siya sana, pero ayaw. Yan. So ayan yung camshaft natin mga boss, yan sa likod. Dito sa side natin. Yan. Tanggalin natin. So ito yung camshaft sensor natin. Ayan, yung ating camshaft sensor. So ito yung connector mga boss, basa. Makikita nyo, may oil siya. Yan, yung kanyang connector. Ito yung kanyang connector, basa. Ano, basa ng oil. Ano nangyari yung mga boss? Yan, basa yung connector ng camshaft mismo. Kabit na natin mga boss. So nakabit na natin mga boss. Paandarin na natin ngayon. So moment of truck. So ito na siya mga boss. Sumaandar na siya. Okay na. Connect na siya. Patayin natin, tapos paandarin natin ulit. Okay. So kikita nyo, dati naka-active ito, yung present itong dating mga DTC na to. Yung glue plug, understood na yun, papalitan din natin yun. Pero itong pinaka main cause ng problema, itong camshaft position sensor. So i-delete natin. Yan. So okay. So kung makikita nyo, nawala na yung DTC nya. And start.
Okay na siya mga boss. One click. Okay ang andar. Solve ang problema. Pero ito yung naiwan na DTC. Kakusapin na lang yung customer para palitan din itong mga glow plugs na to. Common issue to sa mga Ford at saka Ford Mazda. Ganito talaga to. So papalitan na din natin itong mga glow plugs later on. So okay. Ayos. Yan yung ating sakyan.